Big time ah. Panalo yan. Eh, masarap naman talaga mag-drive dito talaga. So, sino pupunta dito? Nature trip talaga to. Oh, pag to na-develop, panalo to. Hindi pa alam ng iba to eh. Marami na. Marami na, baka medyo marami. Iwan mo na kami daw, kuya. Nakasali sa kuya hanggang mamaya. Natali mo ba ako? Wala na siguro. Sa Batangas. Ay, hindi pala si Kevin kasama ko nun. Sila, ano? Sila Philip. Ay, hindi po. Pangilan na to? Pang-apat?
Alam ko na yung mga bagay. Babalik pa kaya si Tito? Hindi ko masabi, boyfriend mo yun. Sabi mo mababa lang. Baba lang ako.